Hola! Hola motoristas! JT here again of MOTOUR, and today we're going to do another helmet unboxing and first impressions, this time from a brand who makes some of the safest helmets in the world. Hola! This is JT again of MOTOUR, kung saan nililibot natin ang Pilipinas at sinishare kong adventures ko through my vlogs. Yung brand na sinasabi ko kanina is none other than Caberg. It's pronounced Caberg and Caberg depende kung nasaan ka. Pero so ngayon, we'll just call it Caberg. Okay? So we have here two models of helmets. They are both modular or flip-up and they are highly rated pagdating sa SHARP. So as I said earlier, they make some of the safest helmets in the world kasi they are consistently included in the SHARP Top 10 Safest Helmet. So ano ba yung SHARP na to? Ano ba yung SHARP rating? It stands for Safety Helmet Assessment and Rating Program. This is based in the UK. So very rigorous yung testing nila. In fact, sabi nga nila doon na it's even more extreme than needed. No? Kumbaga sobrang tindi ng pag-test nila dito. Iba't ibang klase ng impacts, iba't ibang angulo ng impacts para pagdating sa, yun nga, sa accidents, yung worst scenario, kumbaga tinatry nilang i-anticipate. So, ibig sabihin, based sa lahat ng mga ratings natin na available sa industry, they are one of the testing programs na may most extreme ways of checking the durability or the safety of the helmets. So, hindi basta-basta yung SHARP rating na yan. Mas mataas ang SHARP rating, of course, mas meron kang peace of mind. Yung rating nila, 1 to 5 stars. Some of the helmets ng Caberg, merong 5 stars. So, ganun siya ka-safe. Okay, so before we unbox these two models ng Caberg, sa mga long-time subscribers natin, alam na nila na meron na tayong naggamit ito before, which is the Duke II. So, this is also the Caberg Duke II. It's also the first time that I've used this helmet, this brand of helmet. To be honest, nung time na yon, hindi siya ganun kasikat compared sa ibang brands ng helmet dito sa Pilipinas. Nung time na yun, that was 2018. I think late 2018 when I got this. And of course, very important din sa atin is the aesthetics, di ba? Siyempre gusto natin maporma. Nung time na yun, yung motor natin is the KTM Duke 390, which is yun yung pinambiyahin natin. Majority sa Norte and some of the Visayas region. Nung time na yun, naghahanap tayo ng helmet na yung color theme niya is more on sa flag of the Philippines. So meron siyempre blue, red, yellow, and yon yung white. So, yun yung mix niya. Kaya nakatawag sa akin ng pansin to. Now, nilagyan na lang natin itong yan, sticker ng araw para makumpleto siya kasi wala siyang yellow eh. Anyway, so yun yung reason kung bakit tumawag din ng pansin sa akin to. And then, I researched nga na bonus pa, no? Supposedly, yun ang una, di ba? Safety. Hindi natin isasama sa mga pagpipilian natin kung hindi ganong kagandang rating niya. All the more impressive na 5-star. This is 5-star rating sa SHARP. So, i-research nyo yun. Punta kayo sa website. Don't take my word for it. Pag-aralan nyo kung ano yung sinasabi ko. Eh, nandun yung list. So, sa ngayon, ang Caberg kasi, it's number 5 sa list. No, noong 2022 to ha, pero technically daw number 3 siya. Kasama yung ibang mga brands doon na matagal na yung huling test nila ng helmet. Kasama na to sa mga matatagal na models, kaya definitely 5-star talaga to. Isa pa doon, it's dual homologation siya. So, ibig sabihin, dahil nga modular siya, nakaganito siya, nakasara, nakababa, in the form of full face, 5-star rating din yun. And, kahit itaas mo siya, meron siyang lock kasi dito. Yan. So, kapag nilock mo siya, ito yung tinatawag na PJ or PJ. Pag nilock mo na siya dito, ito, hindi mo siya may ibababa na. Kasi, pag ganito siya nakasuot, rated pa rin siya kahit nakataas. Yun ang ibig sabihin na dual homologated siya. So, nakababa man or nakataas yung chin cover natin, it's safe to use. Okay? So, I've used this for siguro roughly 20,000+ kilometers using the Duke. And some of my other bikes. Nagamit ko rin siya before dun sa 310 and sa iba pang mga bikes. Kasi once in a while nga ginagamit natin to. Okay, so what I noticed using this helmet, by the way, konting backstory lang muna, motorista siya, para lang mas ma-appreciate nyo yung mga bubuksan nating ibang helmets. Isa sa mga napansin ko sa kanya, and I'm really impressed, is yung hinge niya, no? Hinge. So, itong hinge niya, kahit matagal ko na siyang nagagamit, malutong pa rin yung locking mechanism niya. Yan, kita nyo yan? And kahit sa pagtaas. So, very secure siya. Compared sa mga nagamit ko na flip-up din or modular, na yung iba bumibigay na. Hindi na basta makapit. Well, yan, binaba ko na siya ng konti, hindi na siya nakalock. Pero, it will take more movement bago pa talaga siya bumaba. Ayaw pa nga eh, oh. Ayan. So, hindi siya basta-basta bumababa. Yung mga dati ko nga nagamit, tinaas mo na siya ng todo, bumababa pa siya ng kusa. So very important yun, lalo na motovlogger tayo, may camera tayo dito, mayroong weight. So ayaw natin yung bababa siya basta-basta. Okay? So isa yun sa mga reasons kung bakit ako impressed sa Caberg helmet. That's why, late last year, kumuha ulit tayo. So again, this is the Duke II pala, no? Duke II, yung model niya. And this is the Drift Evo na Caberg din. So as I've said, ito naman full face, hindi siya modular. Tapos yung strap niya is double D-ring. Ito kasi, quick release. Okay? So still, ganun pa din. Pagdating sa weight, kasi ito, mas magaan to. Kasi nga, usually naman talaga, modulars or flip-up, mas mabigat talaga siya. Kasi nga, meron pa siyang mechanism na naglalock. So, nakakadagdag sa weight yun. Pero pag full face, mas magaan siya. This is 1.6 kilos. So, syempre, it's not the lightest sa market. Maraming mas magaan, lalo na yung mga carbon fiber helmets. Pero para sa akin, saktong-sakto na siya. And then, kung makikita nyo, may pinlock na rin siya naka-install. Yung pinlock kasi na yon, hindi lang kasing ganda nito yung experience ko sa pinlock dito. Siguro mali yung pagka-install ko. After 2 or 3 uses, parang nag-pop up siya, nag-pop out siya. Natanggal siya dito sa loob. Yung ginamit natin sa bandang norte, sa bandang Ilocos. Kaya hindi ko na siya kinabit ulit. Pero ito, so far so good. Alright, so now you've seen my previous helmets, di ba? Ngayon, buksan naman natin itong dalawang to. Let's start with, dito muna tayo. The smaller one. Actually, hindi na siya official na unboxing. Well, we're still unboxing it right now, pero syempre nabuksan natin to bago nakuha to check the fit and check the unit itself. Alright? And voila! This is the Caberg Horus Scout. Horus! Ito siya. So, one of the newer models nila. Kung makikita nyo yung color scheme, again, very similar dun sa dati nating helmet, diba? Red and blue. Tapos meron pang lighter blue. Ayan. So, kung hindi nyo masyadong natitigan or hindi nyo kabisado yung luma nating helmet, mapapagkamalan nyo pareho sila. Kasi very same nga yung color scheme niya. Malaking difference nito compared sa traditional helmet is look at the visor. Can you see that? Kitang-kita talaga. Labas natin. Anyway, look at the visor, the shape of the visor. Usually, di ba, visor, isang straight na ganito. Ito, meron siyang parang pa-V. V-shape siya. V-shaped. Dito. Ganun. Yan. So, that's one of the biggest difference or unique appearances niya, no? Yan. So, how does it affect visibility? Siyempre, mas mababa to, mas malaki yung makikita mo sa harap. Kasi usually hanggang dito, di ba? Takip na agad yung sa may bandang lower part ng view natin sa baba. Mas malawak siya, so mas kita mo na yung sa baba. Aesthetically din, no? Para maging mag-stand out siya and para maiba naman yung itsura ng helmets natin. So makikita nyo, pag binuksan natin siya, ayan, no? Patulis siya, di ba? Parang ibon, parang may beak. Patulis dito. Kita ba? Yan. So to, nakalubog siya. So dito yung switch niya. So natin, so pull mo to, then ayun na siya. Pakinggan nyo ulit, motoristas. Yun. So yun yung pag-lock na talagang very solid. Na after 3 years nga, dun sa Duke II ko, or almost 4 years, solid na solid pa rin. Magpapalit na lang tayo ng pads dun sa luma natin kasi bumababa na siya gano'n. Medyo maluwag na. Gano'n naman yun eh, after a few years na pipit-pit. Pero at least yun lang ipapalitan, di ba? Magagamit pa rin natin. Alright, so makikita nyo, ito yung isa sa mga nakita kong differences, inner lining niya. Kung makikita nyo, yan, yung ibang naging helmet natin, yung Duke, parang maraming mga ubok-ubok dito or mga separate na padding na magkakahiwalay. Kapag isinuot mo, mararamdaman mo medyo may tumatama dito. Ito, mas buo siya. And also very, ayan, very visible. Kita nyo to, yung mga cutouts natin. Cutouts para sa speaker. Kasi nga, design na siya to accommodate speakers. Parang ang laki nga ng cutout eh, oh. Para talagang hindi siya maging bothersome sa tenga natin. So, mas pasok dito. Kung meron mang, kasi syempre, pag naglagay ka ng speaker, dagdag yun sa kapal dito sa side ng tenga mo. So, na-experience ko yun sa iba nating helmets. Kapag may speakers na nga, sumasakit na tenga natin kasi naiipit siya ganun. Parang meron nakaumbok na extra layer kahit mga ganito kakapal. Medyo masakit sa tenga yung pag tumagal, diba? Lalo na kung hindi nga naka-built-in or hindi siya designed to accommodate the speaker. Let's continue to the features. It has dual visor. Nandito yung switch na. There you go. Dual visor. Napakadaling iangat. Ang visor. Ito. Ito, may mga levels din ang pagbaba niya. So, 1, 2, 3. So, tatlo. Tapos, pag sinagat mo ba, tutunog siya. Kung mapansin nyo, sasagad natin. So, pagbaba mo ganyan, wala lang. Then, isang pindot pa. Yun, magsiseal na siya. So, anong nangyayari doon? Mas matahimik siya on high speeds. Lalo na yung sa hangin, against sa hangin. And isa yun sa mga napansin ko sa mga Caberg na helmets. Madali naman tanggalin din itong visor natin. Maraming tutorials sa YouTube para mas madali siya matanggal. But again, this is removable and replaceable. Ito, yung visor nga natin. Kung gusto nyo smoke or whatever color, depende sa availability niyan sa market dito sa atin. Okay? So may mga vents. Ito sa taas for airflow. And ito, may sa exhaust naman sa likod. Yan. So yung hot air, ay pumapasok yung air natin. Siyempre din sa environment sa labas, and then yung hot air sa loob ng helmet dito sumisingaw or lumalabas to keep you cool siyempre sa mga biyahe, di ba? Then meron din siya sa harapan, quick release nga siya, ito nyo lang doon, and then ilan nyo lang to to release. Okay, so generally yung double D-ring is more secure daw, no? Siyempre yung ginagamit natin sa racing and all. Pero as long as hindi niyo makakalimutan siyempre and maitatak niyo siya dire-diretso, this is very safe pa din naman. Weight niya is 1.63. So 1.63 kilograms or 1,630 grams plus or minus 50. So mga ganun, sabihin mo lang 1.68, pinakamabigat niyan. So it's not the lightest kasi nga it's modular. You are trading yung extra lightness sa convenience of a flip-up. Tigil ka, yun yung na-miss ko eh, yung ginamit ko si Drift. Pag may kakausapin ka lang or iinom ka lang, tigil kayo saglit sa hinahan, di na kayo magtatanggal ng gear kasi saglit lang kayo, di kayo magtatanggal ng helmet, lalo na may mga camera tayo. Yun yung na-miss ko, na iangat mo lang, tapos pwede ka na uminom. Okay? Again, these helmets are made in Italy. So, Italian engineering and Italian craftsmanship. Isa sa mga tinitingalayan sa mundo. Caberg, available niya dito sa Philippines, and isa sa mga biggest distributor dito sa Philippines is SEC or SEC Moto Supply. I'm not sure kung exclusive sila. So check out niyan sa website nila. Browse nyo sa Facebook and even sa webpage nila. Nandun yung mga models na available and yung price list. SRP nito, again, check nyo na lang ulit doon to verify. Hindi ko alam kung kailan yung papanood to. Pwedeng nagbago na yung presyo. This is 14,000 pesos. Once in a while, nagbibigay sila or nagkakandak sila ng sale. So, may mga discounts doon. I-timing nyo na lang para makamenes kayo, di ba? Pero for that price bracket, to be honest lang, no? So, 14,000 pesos, mataas yung SHARP rating mo. Ang average na helmets kasi nila is around 4.3 stars, no? Sa SHARP rating nga. Overall yon, pasok siya lagi sa top 10 na safest helmets for 14,000 pesos with beautiful designs. Okay, suot naman natin yan. There you go. So, yan ang itsura niya. Ang size ko is XL. Dahil siguro ganun kalaki yung pisngi ko. Ayan. So, ganyan yung itsura niya pag nakataas. So, very comfy. Kailangan kasi ipit dito yung pisngi mo para very snug yung fit. Ayan siya. Baba naman natin. Ayan. So, demo lang. Para makita nyo rin, ayan siya. So, mas kita nyo na yung mouth. Sinasabi ko nga, naisip ko nga agad, parang hindi mo na kailangan i-flip pa, pag-iinom ka, pwede na. Ito na kasi yung bibig, oh. Pero syempre, i-ano mo pa rin yun. Itataas mo pa rin ito kasi baka mabasa. Or magkamali ka rin shoot, di ba? Anyway, so depende rin sa size ng ulo natin. Meron mas mahaba, meron mas malaki. So, yan. Ganito yung fit niya. Pero ayan, sa nakikita ko nga, sobrang laki nung vision niya. Kasi nga, ang lawak eh, oh. So, aside yung peripheral vision mo dito sa right ko, and sa left ko, sa taas, syempre sa baba din. So, nakita mo rin yun. Yung odometer, siguro, ganun yun, no? Pag titignan mo yung panel mo, titingin ka na lang ng, i-ano mo na yung eyeballs mo, hindi mo na kailangang yumuko. Yun siguro yung malang yung advantage niya. Alright, let's move on to the next helmet. Dito, super excited ako kasi this will be the official helmet na gagamitin natin sa Mindanao Tour! Sa mga bagong subscribers natin dyan, or mga bago pa lang din, no, na nakakapanood ng videos natin, or even if it's your first time, nagtutour nga tayo, nagtatravel tayo sa buong Pilipinas, actually the 81 provinces. FYI, muntik na maging 83, akala natin yung Palawan mahati. Anyway, so 81 provinces, yung Mindanao area na lang yung di pa natin natutour, and some of one in Luzon, and one province in Luzon, and one in Visayas. So, ito yung gagamitin natin pang Mindanao Tour. Okay, buksan na natin. By the way, para lang mas ma-exciting kayo, this is also rated 5 stars by SHARP. So, super safe helmet din to. Buksan na natin. Go! By the way, hindi ko pala nabanggit kanina, hindi ko rin napakita kanina, pero itong Horus, meron na rin siyang kasamang pin lock. So, yung mga Caberg helmet, I'm not entirely sure lang kung as in totally lahat ng models ha. Pero majority ng models niya, meron ang kasama nito, which is a very nice bonus. Kasi nga, kesa bilhin mo pa siya na hiwalay, also yung pin lock natin, helmet specific. So, ibig sabihin, hindi yung bibili ka na kahit anong pin lock, kasya na agad yan sa helmet mo. So, it's a nice touch, no? Na meron na agad silang kasama. So, lalo nang naging sulit yung price niya. FYI motoristas, yung mga 5-star ratings na SHARP, yung mga kasabayan nito, meron doon umaabot sa 30,000, 40,000, even 50,000 pesos na kahalaga niya. Ito naglalaro siya sa, yung kanina nga, it's 14,000. Pero ito, itong 5-star, presyo na agad tayo ah. Baliktarin natin. No? This is 16,500. So imagine mo line ng presyo niya, more than double pa nga, or kahit sabihin na natin doble. Okay, buksan na natin. So, mga hindi pa nakakaalam, pinlock is fog-resistant na insert lens. So, papasok mo nga siya sa loob, sa ilalim ng lens mo. Kung ito yung lens mo, sa ilalim niya, eh, para maiwasan nga niya, alam mo, maulan, di ba, nagpo-fog yung lens natin, yung visor, naiiwasan niya yun doon. And sobrang effective niya. Kakagamit ko lang recently, walang problema sa visibility. Okay, and voila, naka-plastic pa. Voila! Voila! Dual Sport! There you go! Grabe, para sa Dual Sport ang ganyan. Anong weight nito? Actual weight is 1.6. So, konting-konti lang pala yung difference niya doon sa mas magaang pa, no? Kahit meron siyang peak. So, it's 1.6 plus or minus 50 grams. Kasama yun. Ayan. So, 1.6 kilograms. Again, this is the Caberg Tourmax, ang Mindanao helmet natin. So makikita nyo, it's basically the Duke II na nilagyan ng peak. So kaya nga they share the same rating sa SHARP. They're very identical, kaya ganun siya. Meron nga siyang peak dito, which is also removable. Okay, pwede mo siyang tanggalin and then full face ka na. Modular actually. Ito lang yung nakakita ko agad sa kanya. Nung una, parang napapraning ako sa ano niya, sa design, in terms of design. Parang laging sala. Meron kasing space. Pero kung makikita mo naman yung straight lines, yan, yung lines. Ibig sabihin, nakasara na yan. Pag medyo ninibago ka lang, ito siguro yung black area. Kaya mukha siyang hindi pantay. Akala mo hindi pa siya nakasara. Kung sana ginawa lang tong area na to, di ba? Mas maganda siguro. Pero ito, ginawa na lang ding hindi pala bagay kung white. Bigla kasi magkaka-white sa baba. Anyway, yun lang yung nakita ko. In terms of ano lang, no? If I'm being honest, in terms of design, yun lang yung nakita ko na agad na parang nakaka-OC. Kung OC ka ako, kasi medyo OC ako pagdating sa mga ganyan, sa mga detalye. Anyway, it has dual visors as well. Nandito yung switch na sa visor. No? Ayan. Ayan siya. Buksan nga natin to. Ayan, para makita nyo. So, dito sa taas, parang yung sa ano din, sa Duke din sa taas kasi. Duke 2 na model. Then meron din siyang P&J, double homologated din siya, just like the Horus. So, ibig sabihin, nakataas o nakababa, certified safe siya. Certified safe. We've also had dual sport helmets din na flip up or modular. And hindi na tayo bago sa ganyan. Mas mabigat lang talaga siya dahil may camera ka pa dito, it adds to the weight. Pero in terms of, lalo na kung mahaba yung biyahe, in terms of convenience, malaking bagay siya. One of the quietest helmets din na nasubukan ko. So, namimiss ko yun pag nakagamit tayo ng ibang klase ng helmets. Namimiss ko yun lalo na pag nasa expressways ka, ibang-iba yung tahimik nga, no? Removable lining, just like yung Duke natin. Mas madali siyang linisin. Very soft, very comfy yung texture niya dito sa loob. Okay, and then meron din siyang nakasadya for the speakers. Ito, nakakapako. Yung peak niya, sumusunod siya, no? Hindi lang siya nakastay. Kasi syempre nga, pag inangat mo siya, tatama siya dito eh. So, pag inangat mo to, sasama yung peak natin, pataas. And maglalak din siya ganyan. It locks in place. So, super firm, super secure. Yung locking mechanism niya. Okay. And then, ganyan. So, pag nakasara na siya, nakalock na, hindi na to gumagalaw. Kapag inangat mo lang ulit, ayan, magiging loose na siya. Baba mo ulit, lock, Very secure. Okay? So, ikutan nga lang muna ulit natin to. Again, very similar color scheme, blue and red. Kasi, gagamitin nga natin kay Vader. Parang hindi na nga bagay yung Vader. Eh. Gamitin natin sa BMW F850GS natin, which is Rally Edition kasi yun. So, blue, metallic blue yung motor natin. Tama-tama. Again lang siguro ulit natin ito ng touch of yellow para Philippine flag ulit, di ba? Alright, yeah, so that's it. Ito, very proudly mentioned, made in Italy. So again, this is the Tourmax. Our friend Darwin Jalsita, nag-review na actually siya nito. Check out his page na rin. And nagamit na rin niya yun. So again, this video is just a first impression video and yun nga, unboxing. Gagamitin pa natin siya. We are yet to test them. And pagka nagamit na natin siya extensively, we will give you feedback again. Okay? Tingnan nyo na siya mabuti. And tandaan nyo na tong helmet na to kasi lalong-lalo na po sa mga taga Mindanao. Kapag nakita nyo na tong helmet na to, tingnan nyo nang mabuti, baka ako na yan. Madami na rin ako nakikitang Caberg sa daan. Pero I think this is one of the most underrated na helmets. Meron silang models ng Caberg na nasa around 10,000 or 9,500 if I'm not mistaken. Mga full face yun. So marami, no? Check it out. Hindi lang naman siya pumapatak sa ganitong price range. Pero para sa akin, para sa price range na yun, tapos meron ka ng one of the safest helmets for the price of 14,000. Sabi mo lang, ito 16,500. Kung may discount, mababa pa. Para sa akin, sobrang sulit na yun. I'm looking forward to seeing more Caberg helmets sa daan. Sana may mga makaano pa tayo, twinning. May mga makasalubong tayong ganito. This is available at SEC Moto Supply. Marami silang branches. Check nyo yung website nila, Facebook page. Makikita nyo na to. You can order online. Ang suggestion ko, kung may time naman kayo and may malapit kayo sa inyong store ng SEC, puntahin nyo na para ma-fit nyo. Iba kasi pag finit nyo talaga yung helmet kaysa yung hinulaan nyo lang. Kung ano lang yung nakita nyo sa dimension, ganun-ganun. Iba kasi pag sinuot nyo talaga. Okay? So that concludes our unboxing and first impression of the Caberg helmets. So marami pa tayong helmets na i-unbox and bibigyan ko kayo ng first impressions. Kaya wag nyo kalimutan mag-subscribe para hindi nyo mamiss mga yun. Hindi nyo alam, baka yung tinitingnan nyo ng helmet or binabalak nyo ng bilhin ng helmet ang susunod natin mabuksan or ma-review or even mabigyan ng first impressions. Okay? Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Once again, this is JT of MOTOUR. Adios, motoristas!